Ba't si Bella pwede siya sumali sa mga ganyan? Santa Maria, Diyos, Sibulan mo kung makasalamat, niya niya po tinulas niyo sa matawag. Santa Maria, nagkaroon ng grasya, ng buhay sa puso, yan po rin sa bilang babayan mo na panaman ng buhay at kanya, Jesus. Santa Maria, Diyos, Sibulan mo kung makasalamat, niya niya po tinulas niyo sa matawag.